Impormasyon ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Hindi kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, ating ipanalo ang laban. Ibalik ang hustisya na ibabalik ang hustisya ni Laila de Lima. Dahil yan ang dyan siya talaga ay pinaglalaban niya ng todo. Hustisya ng buong Pilipinas. Hustisya kan bawat tao. So, yaw na naman po kita sa sarong oras na programang Bareta, Aksyon, Impormasyon. Kada Lunes po hasta Biyernes alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Kaya madyan na po kamo, ibanan po nindo ako, tanganing yan, magkapira kitang magbarita, mag-aksyon, asin magtaoning impormasyon. Okay? Mga residente kan Japan, hindi pinapahintulutan na lumabas ng bansa nila dahil sa Omicron variant. Elementary students niya sa Japan, dahil man talagang hindi pinahihintulutan ng makatanggap ng COVID-19 vaccines sa kabila ng nagpapatuloy sa face-to-face na klase. Ayan, itong mga Pinoy sa Zombie, South Africa, talagang dismayado pa rin sa travel ban ng Pinas dahil sa Omicron variant. Puro kita Omicron variant kunyan. So, infection ng Omicron sa Hong Kong, hindi pa kumakalat ng todo. Pero, yun na nga, si Duterte naman, panay banta. Ano bang nangyayari dito sa tatay natin? At puro pagbabanta. Binanta na naman ining sa tuyang mga, yung mga senador natin. Ano bang nangyayari sa satuyang tatay at bakit ganyan? Imbes ng tabangan niya na siya ang magpadara, taano man yan ta arog kayan. Ang tatay talaga
minsan may tatay man talagang irresponsable. Pero bako man ka po. So, ang sa tuyang pamakakaibanan, rigdi sa technical side, diyan po si Chief Technician Engineer Abelin Don Toralio. And of course, nandyan man si information. Balik dito, estasyon si Jimmy Guanzon. And of course, siya man duman sa transmitter si Felix Lagrimas. Kaiba nanduman si Aldrin Orlanda. At syempre, ako po ang sa indong makakaibanan at makakaibanan kada Lunes hasta Biyernes ng pagkahapon po. O sige, tuloy-tuloy po kita. Ang programang ini po, hatod po sa Indo, kan sa Kuya My Love, James Sally Osas, Senator Laila de Lima, Kagawad Melnanda de Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, and of course ni Rodolfo Jeff J. Poitino, and ni Cleto Rabago. And of course, the main sponsor of this program is no other than Zinzino Balance Oil Plus through Susan Schornborn of Germany. Siya po ang pinakang main sponsors nito. Tabang po namin ito, tulong namin ito sa muyang pinsan na si Senator Laila de Lima dahil napaka-dipisil po sa sitwasyon niya, isang kandidato na nasa detention house. So, atog pa man ini sa Indo ni Buboy and Melit Robles Morallo and family, and of course ni Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl Castro Verde Aquiler, and of course ni Tudeng sa sayang ina, and also ni Mama Betty's Farm, and sa kesa na owned and managed by Mrs. Marisol Bondal, and of course kanla sa Resto Bar and Water Refilling. Kaya madyan na po kamo, yung mga motorsiklo ninyo, ako nga ni saro man ako magbabago na ko ng gulong, magduman lang po kamo kung kayo po ninyo mga accessories po o mga piyesa ng inyong mga kabayo, magdyan lang po kamo sa Saranghe Motor Parts and Services. Pero pong yaon dyan, available po ang sa endang mga piyesa, pati na ang sa endang mekaniko. And hello also, it is owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin and Tess Gonowan Razon. Hello also to Architect Saludo and family, and of course kay Engineer Steve and Edith Andalis. Hello also kay Congresswoman Joe Fortuno and family. Hello also kay Ate Marie Quadrante. Naalala ko tuloy, pasalamat po pala ako dun sa mga nagla-live streaming. Although ipinamamarita po na mayong nagdadangog sako. Okay lang yun, may magdangog po sa Mayo. Ang importante po, nagbabayad ako sa oras na ini. Binabayaran ko po ini. Ngayon, kung may pambayad ka, magbakal ka man ning oras mo. Dahil mo ako pagpapakiaraman, tadai ako nakikiaram sa imo. Kalalaki mong tao po, ayan, galit po si ako. Kasi chismosong numero 1 pakialamiro. Ano ba yan? Alam mo yan kung sino ka. Dahil ka magpapamarita, tapag ako na ano-ano sa imo, baka magbuksingan kita. Ako napupuno ako sa imo. Masamang makipag-away sa ano po. Kasi ang pinagsasabihan ko po, mayo man respeto sa sadiri niya. Paghuna niya, mayong nagdadangog doon sa pinagdadaldalan niya, daldal siya ng daldal doon. Nakarating sa akin, darawa nang nagbarita sa ko. Manahimik ka lang po. Ngayon, kung ang oras man ini, may magdangog po sa ko. Kaya mga kahimanwa, dangog man tabi nindo ako, nakikiulay na ako sa indo. Magdangog man ka mo, tamayo daw nagdadangog sa ko. Ang importante po, binabayaran ko po ang oras na ini. Kahit ako magpartukaw-tukaw lang digdi. Sana po, hindi maganda yung pinag-aano kong yan. Aram ko po, hindi maganda. Pero ingat-ingat ka, Chong, at may oras ka sa ko. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. No, dapat ibalik ang hustisya at pag-asa. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang Okay, pagulayan taro ining sibunggo at nabunggo na rin sa wakas. Stone silence in Davao City
as Bongo quits 2022 poll race. Medyo may nagiging controversial ining si Bongo at nabunggo na nga. Diba before sinasabi ko, sana ining si Senator Bongo mabunggo na at magisong na sa iyang katahimikan ng sa iyang pagkakaturong. So, ining sa Davao City po, except for the sympathetic words from former colleagues in the 2016 presidential campaign, there was stony silence in this city after Senator Christopher Bongo Lawrence Go announced last Tuesday that he was dropping out of the 2022 presidential election. Siya, nais natin. Peter Chu Lavenia, one of the conveners of SARA All Philippines 2022, sinabi niya go withdrawal of his presidential candidacy was a brave move. Okay, it is a brave move because may mga urulayan na po kamo ay si isay kinakapay nindo, si isay ang niloloko nyo, si isay inuuto ninyo ang taong bayan. Napakatalino na po ng mga nakikinig sa inyo. Sobrang matalino na po ang mga tao ngayon. At sana nga ang maging matalino yung botante, hindi yung baluta. Lavenia, sinabi ni si Lavenia sa nalulungkot po siya both for Senator Go and to Senator Ronald De La Rosa as they had to go through the difficulty of being into their story situations of running and withdrawing. Hindi naman yun difficile para sa inda dahil sinadya ninda yan. Tuharang, may mga hinaharang ini. Sino bang uutuin ninyo? Sabi ko nga, sino uutuin ninyo? Strong leadership is forged in fire. I know they Go and De La Rosa will learn lessons from this and come out stronger, said Lavenia. Once na serve as political, sinasabi ni presidential campaign, sinasabi ni Lavenia na pinag-confirmar po ni Lavenia na si City Mayor Sara Duterte choose to run for Vice President po. Talagang noon pa yun. Pero sabi niya nga, he's not trying. He is not running for a higher position. Di siya mga sinungaling talaga ining mga ini. Nakakaano lang sinda. Maray pa nga ni, dangugunta ini ipinaglalaban ni Laila. Okay. Susulong ang bansa, huwag ka mag-alala. Baka sa aga, isa lang ko rin itong panibagong ni Senator Laila de Lima. Pero hinanyo ko muna niya ito pong pinakagusto ko sa RA na sponsored, principal sponsor ni Senator Laila de Lima, dahil kasubago nga pagpaparaulay-ulayan mi, sa mga nakaulay ko, duman sa nagatutupad, kandoli tupad. Ulayan ko kung si Isay ang mga 4-piece beneficiary. Sabi nga ni Ninda ang naduli tupad na yan, sinasabi Ninda na dapat daw yung mga nasa duli tupad walang 4-piece beneficiaries. Ay di naman pwede yun. Dahil sabi nga ni Kansamuyang PB Salvador P. Katimbang si Buddy na nakipagdiskusyon po siya na kung ang magduduli tupad po ay mayong 4-piece, si Seman pala, alangan naman kami mga nasa elected barangay officials ang kaya natupad na yan. Dahil man din marilimpya sa kanal o sa kalyan mga mayayaman na yan. So, ang beneficiary talaga niyan are those. Kasi mayo man na 4-piece na mayaman. Ang mga 4-piece na yan, kaya nga hindi qualified with that benefits because they are from the very laylayan po. So, damo kong trawin ulit. Alam mo ba, si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4-piece dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Okay, madaragdagan pa yan. Dadagdagan pa natin ang Republic Act na yun na 11350. Ining National
Commissions for Seminar Citizens Act. Ayan po. Pahiinan nyo kunta daw. Padanguga daw nindo kung anong buot sabihon kaining RA 11350 na ini. Ako pa po kaya, nag-gather po ako doon sa gabos na mga pinagtrabaho ni Senadora, yung mga Senate resolutions niya, and then yung mga Republic Act na ini. Although nga she is in the detention cell niya, detention house, kadakol po, almost nasa 700 resolutions na po ang na-file niya. At itong RA, ilan na po yan. So, bako pong hadlang sa iya na although nakakulong siya, ay ikinulong siya. Ikinulong po. Dahil po siya nakulong kung di ikinulong. Na padagos po siya sa pagtatrabaho. Andyan pa rin po ang pagtulong niya sa mga nangangailangan ng kaisa-iyang tulong. Yung mga nasa laylayan po yan. Okay. Dangugunta daw ini ulit. Si Senator Laila de Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila de Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Ay, at talagang marami pang magagawa. Ini bang mga nagdadalagan mo niyan para senador? Ini mga presidentiables niya to. Ay, igwa nga ni akong bigbabasa kasubak ko. Ini daw si BBM, anong mga inaisampa nitong Republic Act? Ilan ba ang resolution niya, Senate resolutions mandang? May igwa nga ning nag-question po, yung sa ang absent niya, ilan ang absent niya, ilan ang late. Bihira nga ni sindang, bako man aral daw ang session ninda, ay taano talaga absent pa, taano ta nalilate pa. Ngunyan, madalagan pang presidente. Sa bagay, when you run for presidentiables, if in case you are elected as president, of course, ang mag-work for you is your gabinete. And the senators and the congressmen, they are all there. Nasa baba mo siya at sinda ang magtatrabaho para sa iyo. Ikaw maghintay ka na lang for your approval and for your signature. Hindi ba? Di ba? Ganun siguro yun. I'm not also, di ko kabisado yan because siguro, wag ako marako kayang attorney. So, I am kulang po ang pagkaintindi ta dyan. Pero at least pa kahit papano, kapag binabasa ko yung mga resolutions ni Senator Laila de Lima, naintindihan ko man, kaya di ba, unti-unti pinapaliwanag ko pa sa inyo para aram nindo na although nasa detention house siya, she is working. Nagtatrabaho po para sa tuya. Tinutulungan po tayo. Although ginigipit siya, pero hindi siya pwedeng patahimikin. Ikinulong siya, pero padagos pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong niya. Dagugunta ini ulit. Maraming salamat kay Senator Laila de Lima ang nagsulong ng RA 11291 o Magna Carta of the Poor Act. Sapat na pagkain, pabahay, disenteng trabaho, maayos na edukasyon at kalusugan para sa mga kababayan nating may hirap. Okay, ayan po ang RA Republic Act 11291, Magna Carta for the Poor Act. Ini po yung sa mga nagtitirios po, ini mga newly na, yung mga bagong naghahanap ng trabaho, yan po, kaibanan po yan dyan sa Republic Act 11291, Magna Carta for the Poor Act. Ayan po. Kaya pagkahali po dun sa benefits, ang mga beneficiaries po, kaya itong Republic Act 11310, which is the Poor Peace, and the Republic Act 11350, which is the National Commissions for Senior Citizens Act. Maigwa na kitang yung mga sa pamilya. And then, maigwa naman kitang ining Seniors Commissions for Senior Citizens Act, nganing mapangalagaan po ining sa tuyang mga kagurangan. Siyempre, mayo ng mga trabaho yan. Minsan pa si mga akiman, mga nasa laylayan din, dahil po sila nagkakatulungan. Kaya, it's better na talagang inaalagaan niya yung mga kasaralitan. Ining Magna Carta naman, si mga mayong pabahay pa, halos ining, Magna Carta for the Poor Ones Act, ay halos magkasing magkasing tulad itong RA 11310, which is the Poor Peace po. Okay, inirang dagungunta pa ining sarong ini. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay.
So, ayan po. Ayan yan, sa pag-ano sa mga komunidad, sa mga barangay. Ini mga Republic Act niyang ini, puro ini po sa mga tagalaylayan. Pero ining iba naman, dahil ko nga aram kung anong mga RA ang pinagigibo, kaya ini mga nasa luwas na ini. Si Senator Laila, nakagibo siya, hindi po hadlang sa kanya yung paggibo ng mga Republic Act na yan sa pag-asikaso niya sa mga nangangaipukan sa iyang serbisyo. So, ini lang na gusto niyang maibalik ang hustisya kada kulong bagay kayan. So, igwang nagsabi sa ko na daw ninda basta na intindihan ining itong Republic Act 11310 regarding dito sa 4Ps. Kasi nagbasta lang daw sinda nagpapara-receive kayang benefits na yan sa 4Ps na igwa na sindang pang bakal nimbagas, igwa sindang pang kontribusyon kung ano man ang kontribusyon sa eskwelahan. Pero dahil hindi masyadong naintindihan kung ano yan. So, ini pong naisa batas na, ayan, ulitin ko po. For those who are not, na hindi pa ini nadadawag na pinagpapaliwanag kong ini. Naisa batas na ang RA 11310 Pangtawid Pamilyang Pilipino Program, which is the 4Ps Act. So, lupon ng batas, layon ng batas na mabigyan ng pinansyal na tulong ang mahihirap na pamilya para sa para mapaganda, mapakarayaan sa indang kalusugan, ang nutrisyon, ang edukasyon hanggang sa loob ng 7 taon. So, ini pala ang bawat pamilya na ini, they will receive the benefits of this Republic Act na ini, 11310, which is the 4Ps, for 7 years. They have to enjoy pala. I-enjoy pala nila. Biro mo, for 4 years, 7 years. For example na may nagbibigyan na may 3,000. Ang aram ko kayo ng pinakamataas pala, 4,000 yata. Okay, ilagay natin as 3,000. 3,000 times 12. Magkano ba yun? Yung 12 times 3,000, 63. Nasa 36,000 din. Just imagine for 1 year. And for 7 years, magkano yung 7 na 36,000? Sorry, hindi ako marunong magkwenta. So, ini para ini sa mga kanilang kalusugan, mapagandang kalusugan, nutrition at edukasyon hanggang sa loob ng 7 taon. Now, ang kwalifikado ko sa programang ito, ang qualified degree ay mga magsasaka. Ayan po, magsasaka. Yung mga walang fixed income. Kasi sa buhay po niya ito digdi sa Pilipinas, napakahirap po. Sobrang difficile ang sitwasyon kapag isang pamilya ay mayong walang fixed income. Yun po ang difficile. Kapag singil kan kuryente, pag singil kan tubig, sisingilon kanin sa eskwelahan mo, mayo kang pang-maintain sa bagas mo, ayun, kada kung ka binabayaran. So, kahit pa maliit lang ito, ito'y para sa mga magsasaka, mangingisda, pamilyang walang tahanan, indigenous people, mga kabilang sa informal sectors na ini, at mga nakatira sa malalayong lugar. Kabilang ang mga lugar na walang kuryente, walang tubig. Napakahirap po. Kasi during those days, inabot ko na po yan na walang tubig, walang kuryente. Kaalis na po ako nung nakatira kami doon sa may kuryente na. So, napakahirap po. Maski na nga ningon yan kadikit lang na minutong magpatay baga ang ilaw. Ang gusto na kitang maray. So, ini pong purpose na ini, principal sponsors ka ini, mayo pong iba, kundi si Senator Laila de Lima. Yun po ang maintindihan niya to. So, kung gusto pa nindo ng ibang mga panibago, ayan po, kay Puhantang Maray, si Senator Laila de Lima, na maipanalo na, makabalik siya sa Senado para maibalik ang hustisya. Ang human rights for everybody, kasi ang human rights tangon yan ay nawara po. Siya nga ni, senador na, abogada siya, na napakatalino. I remember, during her bar exam, sa San Beda po siya nagtapos. He garnered nagpang-8 po siya. Top 8 po siya sa bar exams na yun during that time na siya ay nag-exam po. Top 8 po yan.
and consistent from elementary hanggang college. Pero po siya. Elementary, high school, lagi po siyang valedictorian. So, hindi po talaga matatawaran. Kaya sa kadakulan, sa karamihan ng kanyang resolutions, hindi ako nagtataka kapag binabasa ko ngayon mga resolutions niya. Kasi parang nakagawa na yata siya ng libro. Hanapin ko para yung libro niyan. For every books na siya ang author po, it is all titled Dispatch from Krami. Tinawag po yun ng Dispatch from Krami dahil yun lang po ang pinakang armas niya na hindi ipinagbawal sa kanya sa loob ng kanyang detention na house is only the ball pen, the pen, and the paper po. Sabi ko nga dun sa nagkaano kanina, may narinig po ako sa radio na ultimong bulok na cellphone po, wala. Ultimong bulok na cellphone. Ayan po, lumaki yan silang meron. Lumaki yan na ang kwarto na hindi naka-aircon. O, sabi nga, ang maririnig ko, may golden spoon sa bibig nila. So, I'm just very thankful to Lord, to God. Maraming salamat, Lord, at hindi mo pinapabayaan si Senator Laila de Lima. Physically fit siya. Hindi siya naka-neck brace. So, hindi siya nakaupo sa upuang digolong. Yun ang pagkakaiba niya sa lahat ng mga nakulong. Oh, hindi siya naka-neck brace. Hindi siya upuang digolong. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino, ang tunay na pagbabago. May commercial ba tayo, engineer? Okay. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ini hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban tayo lang. Okay, ang programa pong ito,
Bareta Action Informasyon ay hatod pa sa Indo ni Senator Laila de Lima, Kagawad Mel Nandada, Robles Moralio, Botchokoy Rex Oliva, Dante Rodolfo, Jeff J. Poitino, and of course Clito Rabago. And of course the main sponsors of this program is Senzeno Balance Oil Plus through Susanne Schönborn of Germany. And of course, hello also to Buboy and Melit Robles Moralio and family. And of course, kay Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler, Mama Betty's Farm through Mrs. Marshall Bundal, and of course, ang Lazarus Bar and Water Refilling po. And of course, ang Saranghe Motor Parts and Services, owned and managed by Marvin and Tess Gonowon Razon. And of course, ni Architect Saludo and family, and Engineer Steve and Edith Andalis. Kumusta rin po kay Congresswoman Joe Fortuno and family. And of course, kay Ate Mare Quadrante. Again po, kay may nagakihinan nyo po, kay may nagla-live streaming po, kay may nagdadangog sa programang ining alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi, ang Bareta Action Informasyon. Dahil mo na po pagpakiaraman. Yun ang sabi ko sa inyo. Dahil mo pagpakiaraman. Tasibig para daldal mo, duman sa San Isidro, nakaabot po sa Kugabuson. So, wag naman. Ako ngunyan lang po ako digdi sa pagparataram ko digdi. I am not a Mascom graduate po. At I don't know anything about sa pag-ano dito. Nagprahiya kayat lang sa akin. Very thankful po ako kay Sir Mark Rodriguez po. Kaya lang namayapa na po siya. Joey Lim, and of course, ini sa mga technical, nasa technical digdi. So, mayo pa ako, hindi po ako nakikiaram sa imo. You are not the one training me. So, pakialaman mo lang po ang sarili mo. Dahil ikaw nga ang tanda-tanda mo na. Oh, itong programa ko po nangangaipuinin yung pag-iisip. Ano, di ba, Ma'am Annabel Robosa? Ining programa mang ining Bareta Action Informasyon na ini. Sa kasi programa ko po pag Sabado, urulay sa barangay. It needs, nangangailangan po yun ng pag-iisip po. Pinag-iisipan ko po bago ako magparataram digdi. Oh. Di bali yung musical po, magpatugtog ka lang, okay na. Batiin mo yung mga nag-aano sa'yo. Batiin mo lang yung mga nagwawatsing sa'yo, yung mga pumupuri sa'yo, yung mga nagkikritiko sa iyo. Okay lang po yun. Pero yung pakiaraman mo, ayan, huwag ka namang pakiaramero po. Please lang. Di ako nakauuno ka ni mo. So, the Lima express support for the covenant between Robredo labor groups. Ito po ay according to opposition Senator Laila de Lima, urge the public po, ano po siya sa publiko, to help defend the rights of the Filipino workers by voting for candidates with genuine concern for people. Piliun ta po. Bumoto po kayo according to your conscience. Na piliin ta po yung mga tao na particularly laborers flight po in 2022 national elections. And in her message during the Nagkakaisa Labor Coalition for a People's Assembly in time for the observance of Bonifacio Day last November 30, nung isang ano po yun. Sinabi po ni Senator de Lima, expressed her support for the labor covenant signed by Vice President Leni and Alliance of Labor Leaders for Leni a day prior. Ala Leni. Sabi po ni Senator Laila, hindi man po siya nakakasama ninyo personally kasi nga nasa detention house siya. At hindi siya makadalo. Kasama ninyo siya sa pagbuo kung anong suporta sa pagsusulong ng ating labor agenda, sa paghahangad, sa pag-unlad ng kabuuang kalagayan ng ating mga manggagawa sa buong bansa. Yan po ang sabi ni Senator Laila de Lima. Wala pong ibang ginawa si Senator Laila kung di po tulungan, gumawa ng paraan. Gumawa ng paraan, how would she help? How will she help? Nitong mga nagtitios po, nitong mga less fortunate po. Andyan po siya. Hindi po siya nagpapabaya. So, kung ibabalik natin po siya sa Senado, sana po. True, kung nagkausap kami noon, sabi ko, what is your, maisingit ko po,
habang naalala ko. What will you do if in case makalaya ka na dyan? Maghihiganti ka ba? You will bring all those na naggipit sa'yo. Those who testified na rinaot ka, yung pagka-honorable mo, ginawa kang dishonorable. Ang sabi niya, Manay Elma, I will never, hindi siya maghihiganti. Bahala na ang Diyos sa kanila. Okay, bahala na ang Diyos sa kanila. Diba, Josephine Cabugos of Bohol? Thank you for watching the program. Kailangan natin ngayon ng solusyon na umuugat sa problema. Kailangan natin ng solusyon. Sino ba si Isay ang makakapagsolusyon kayan? Na umuugat sa problema at balanse ang tugon pero kumikiling sa interest ng mga manggagawa. Sino ba dapat? Guguhit ang epekto niyan sa ating lahat kung lalo na sa mga kababayan natin na nasa laylayan at lubos na kailangan ang seguridad sa trabaho. Sapat na kita at maaasahang social services. Wala po yun ngayon eh. Sila. Magreklamo ka, papatayin kita. Sabagay, tao lang tayo. Kung ang Diyos nga, kung hindi ka pa, you're stupid. Pangunahin na ating mga manggagawa ang inuuna ni VP Leni at ni Senator Laila de Lima. So, the People's Assembly po. The People's Assembly. Doon po nag-usap-usap yung mga laborer. Kasi sabi ko nga na, ang laborer ngayon, they are earning 450. Pero walang pakain yun. Nakakaawa po sila. Nakakaawa po. Kaya napakatindi ng laborer ka. So, yun ang inaagapan, yun ang gustong maiangat ni VP Leni, if in case, and the Senator Laila de Lima. Kasi pinangakuan na yan noon. 3 to 6 months. No corruption, no drugs, and no endo. No endo po doon sa mga laborers natin na every 6 months po, pag malapit ka ng mag 6 months, tatanggalin ka na. Because itong mga employer na ina-avoid nilang magbigay ng mga benepisyo sa kanilang mga laborer. So, mas marami po ang laborer. It's better nga those laborers na working in different companies. Pero ining laborer natin na tagapagpala sa construction, nakakaawa po sila. So, yun ang pangunahing sisikapin nitong labor nitong Ala Leni na siya na pinirmahan niya kasama ini mga nanginot sa pagporma kaining organisasyon ini. So, sana naman ang satuyang gobyerno magkaroon sila ng matatag. Tulungan na nila na suportahan na po ining labor covenant which is signed by VP Leni. The Alliance of Labor Leaders. Ining mga labor leaders na ini yung ining may mga alyansa po may mga union po sa different company. Ang aram ko na ang mga naglipa na ang napakaraming mga laborers, factory, working in a factory. Nandyan po ang mga laborers dyan. Magkano lang bang kinikita nila? So, although nga hindi nakasama sa pagpupulong na yun, si Senator Laila de Lima at ilan doon naman si VP Leni, ayun po, nagkapirmahan po sila. Suportado po. Senator Laila expressed her support for the labor covenant signed by VP Leni and the Alliance of Labor Leaders. Marami po siyan. Sa transport, kasama yung transport dyan, yung mga makadakol po. Basta po malalaking mga kumpanya po. Ang mga labor union dyan. Ang aram ko marami dyan duman sa Cavite.
province of Cavite, talayaan duman po ang export processing zone. Yung processing zone po duman, kadakol kung mahihiling daw nilang ninyo. Ribo yan pag umaga, parang mga langgam na naglalakad yung mga laborers na yan to report to their factory works. Mga factory po yun. Kadakol po ka mga factory duman. Yun ang kaya nga ang Cavite po is well developed because of all these factories and itong mga laborers ta. So, sabi ni Senator De Lima, although hindi siya nakadalo doon sa pagpupulong na yun, personally, kasi paano kaan siya maduman? Na she is in detention house. Pero ang hinangaan ko lang sa kanya, hindi siya nagninig brace. Ito nga, basahin ko nga lang pa ito. May nag-comment dito. An po mga kurakot na politiko, ayan po, sakit naman ito. An po mga kurakot na politiko, pag agko na kaso, naka-neck brace na. Pag may kaso, naka-neck brace na, or naka-wheelchair na. Kung hindi naka-neck brace, naka-wheelchair na, or magpapa-hospital arrest, binabayaran pa natin. Pero pag pobre na, nagtaban, taoda, makaon, diretso tulos sa kulungan. Very much well said po. This is very true. Kaya nga nining drugs on war, war on drugs, binaliktad ko. War on drugs po. Kaya kadakol ang namatay, ang pinapatay. Yung mga less fortunate, na kaya nga lumawag sa ganyan dahil may mga pamilya, wala po sila, kulang-kulang nga po. Halos wala silang hanap buhay. Yun lang ang mga namatay during the kasagsagan ng war on drugs. Because the reason behind of killing all those na nasa laylayan na yun, they have wala po silang kakayahan na magdemanda. Wala silang kakayahan magdemanda. Ilaog mo man sa attorney dyan sa PAW, how many years? So, ang katwiran nun, patayin nyo sila kaysa ang mga pulis ko. I remember the words. Maraming pulis ko na namamatay. So, unahan nyo na. Kaya ang mga pulis pala ay pulis niya. So, dati nga nakapagsalita ako. Itong mga men in uniform is just serving one person. Sino ba siya? Yun ang mahirap dito sa atin. So, sabi ni Senator Laila, hindi man ako personal na nakadalo sa pagagabuo ninyo, suportado ko po kayo sa pagsusulong ng ating labor agenda at paghahangad sa pag-unlad ng kabuuang kalagayan ng ating mga manggagawa sa buong bansa. Yun po ang sinabi ni Senator Laila de Lima, which is signed by VP Leni and the Alliance of Labor Leaders. Yun po yun. So, again, ano po ini pong programang ini ay hatod po sa endo ni Senator Laila de Lima and of course ni Kagawad Mel Nandada Robles Morallo, ni Botchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff G. Poitino, Kiklito Rabago, Isinsino Balance Oil, Sineotrus Hussein Schönborn of Germany. Hindi ko po ito. Unang-una nga po, naraman ko rin po na may nagsulsol. Sinira itong programang dating programa. Pagkatapos ngunyan, sinisira na naman ako. Wala po akong magagawa dahil may nag-sponsor sa oras na ini. Alam nga namang tanggihan ko. Income niya yan ng station natin. And the station needs support. Hindi ako mag-program dito na walang bayan. Pasensya na po. Ngunyan, kung gusto mo itong kunin mo. Kunin mo. Taasan mo ang rate mo para makaupo ka dito. Hindi ko ito ginusto. Dahil kung tutuusin nga sa sobrang pagkabisi ko, sobrang busy ako. Pero kinakaya ko. Wag naman. Walang ganun. Protektahan mo yung mga kasamahan mo. Pero, sorry, marunong din akong mapikon. Diba? Ma'am Annabel Robosa, Cheryl Castroverde Aquiler, and Toding Castroverde Aquiler. Thank you po sa pagsuporta nyo sa programang ito. Kay Boboy and Melit Robles Morallo and family. And of course, kay Cheryl Beauty Salon. Maraming salamat po
Magpaparam na po kita, ta oras na naman. Thank you very much po sa paginanyog nindo. Yung mga nakikinig po sa indong mga transistor radio, thank you very much po. Although kasi mga gurang yan, at least may nagtsatsagang makinig sa akin. May makinig sa wala. Kahit umupo lang ako dito, magpatugtog lang ako ng magpatugtog nitong jingle ni Senator Laila. It is just okay. But anyway, thank you very much po. Ang satuya pong mga nakaibanan sa technical side, si Chief Technical Technician Engineer Abelan Lindon Torallo. Nandyan po sa information si Jimmy Guanzon. And nandyan po duman sa transmitter po si Felix Lagrimas. Kaibanan niya duman si Aldrin Orlanda. And of course, ako po ang kaibanan ninyo at pirming kaibanan sa sarong oras na magtaga taram-taram ligdita at least kahit paano igmamadangog. May pong iba kundi si ako, Kagawad Elma Dilimagas, pinagsasabing thank you, and God bless us all. Everybody stay safe. Good evening po.